Magandang araw, ako po si MamaDishkarte at welcome po sa aking channel. Sa video na ito, ituturo ko kung paano ako gumawa ng siomai. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa latest video na i-upload ko. Para sa kumpletong listahan ng aking ingredients, silipin lang sa description box. Umpisahan po nating pagsamasamahin ang mga ingredients para sa ating panimpla. 1 tablespoon sugar, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon white pepper, 2 tablespoon oyster sauce, 2 tablespoon sesame oil. Haluin lang po at pagkahalo ng lahat ng ingredients, iset aside po muna natin. Sa isang bowl, pagsamasamahin po natin ang mga sumusunod na ingredients. 300 grams ground pork, 80 grams ground shrimp. Kung walang food processor or gamit panggiling, hiwain na lang ito ng pino. ₱50 grams ground or finely chopped shiitake mushroom. 4 cloves ground or finely chopped garlic. 1 piece medium onion, ground or finely chopped. Haluin lang saka ilagay yung panimplang unang ginawa natin kanina. Pagkalagay ng ating panimpla, haluin lang po natin ito ulit. Maglagay lang po tayo ng isang pirasong itlog. Haluin lang po natin ito at pagkahalo, saka po natin ilagay ang 2 tablespoon of cornstarch. $10 to 15 minutes po nating hahaluin ang ating mixture para siguradong manuot yung timpla sa ating karne. Nasa matagal na paghahalo din po ang sikreto para hindi maging buwaghag ang palaman ng ating siomai. Pagkatapos haluin, iset aside po muna natin ito for 1 hour para mas lalong manuot ang timpla sa ating karne. Habang naghihintay tayo ng 1 hour, pwede na natin itong sabayan ng paggawa ng chili oil, the best partner ng ating siomai. Sa gagawin ko pong chili garlic oil, gagamit po ako ng itinanim kong Carolina Reaper. Itong isang pirasong Carolina Reaper ay may katumbas po na 10 to 15 pieces na bird's eye chili or yung ordinaryong sili na ginagamit natin. Umpisahan na po natin yung paggawa ng ating chili garlic oil. Muli, kung wala po kayong gilingan, pwede nyo po itong hiwain ng pino. Yung dami ng sili na ilalagay nyo ay nakadepende po sa kung gaano nyo kagusto kaanghang yung chili garlic oil nyo. Ito po yung ulo ng hipon. Hindi ko ito tinapon dahil magagamit ko po ito pampalasa para sa ating chili garlic oil. Didikdikin lang po natin ito hanggang sa mapino, saka po natin ito sasalain. Lagyan lang po natin ito ng tubig para makuha po natin yung pinakakatas ng ulo ng hipon.
Magpainit po tayo ng mantika sa ating pan. Kapag mainit na po ang ating mantika, saka po natin ilagay ang ating giniling na garlic. Kapag nag-light brown na po yung kulay ng ating garlic, saka po natin ihalo yung katas ng ulo ng hipon. Isunod na rin po natin yung soy sauce na may kasamang giniling na sili at tausi. Ibaba po natin sa low heat ang ating stove para maiwasang masunog ang bawang at sili. Haluin lang po natin ito hanggang sa maging ganito na po ang itsura ng ating chili garlic oil. Pagkatapos, iset aside po natin ito at balikan po natin ang paggawa ng siomai. Gumagamit po ako ng finely chopped na carrots para pang garnish sa aking siomai. I-brush lang po natin ng mantika ang ating steamer para maiwasang dumikit ang wrapper ng ating siomai. I-steam po natin ang ating siomai for 20 to 25 minutes. After 25 minutes, luto na po ang ating siomai. Pwede na natin itong iserve kasama ang ginawa nating chili garlic oil. The best talaga kapag homemade ang siomai. Dahil makakasigurado kang ito ay malinis at niluto with love. Muli, ito po si MamaDishkarte. Maraming salamat!